So manok. Oh, lechon manok. Bisaya. Spelling ya, English speaking emotion. Word spelling. Cinco. Wala eh. Tres, tugol ang libre. Sus! Kaulo cinco. Wala ko cinco. May kang bravo? Ano yung isaka kung gano'n? No hard feeling. Paano nag-ibabay na yan? Gamay man mo, no? Gamay na. Igkupos. Kapit ng luto. Luto naman dyan eh. Lagi isaka kung gano'n? Luto na go. Luto ng lechon manok. Lihat. Lihat. Tabaw. Ay, ay. Lihat. Lihat sebulan. Terus nabunod pala pa yun, So, pagin mo ang bunutan na. Ay! Mo na yung mga lechonay. Gihire mo na yung lechon. Gihire mo, mahal ka nagbayad ng tiglitson. Anak. Mahal ka yung tiglitson. Mahal ka nagbayad. Record. Okay. Ito na guys. Oh. Luto na na. Pana yang mau nabonggo? Naibili na ibu. Okay, subscribe to your channel. Subscriber sa YouTube. Yummy, mga sa may
Kay Bo Oman. Luto na naman. Ito na. Ay, yan! Buko, hindi na ako. Maay ng kagait. Hindi na makabuhi. Putla na sa kutsilyo. Yan. Oh, kumot kayo. Kumot na kay litson ko. Buka, buka. Kau. Wa dagdag ang jaw kay na ay jaw.